bisita ang atong sagulang barangay member natin ang Honorable Mayet Kapagalan. Kurat sa sayaw ayong halitin iyong sa barno mga kalakasan mo matanong akurat siya na rin hakot tayo labinan at mga bisita nag-aandang hirap ikagala may nabugos ng may sinsiliw pa may sinatulay at ng abuliga malala sige kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura upod ang sunatahan banda halala sinigita ang nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura upod ang sunatahan banda. Sikat kung labi kung may patrong mga dayot na lain nga namong ang kalaman na ang buha plaza nag-aaring kung magkulat siya sikat kung dinigasayawon halabi nga mga okasyon mga kalakasan upang kulat sa lagi akong at ayon nakikita ang balugan ang gugita mapagluto ang ganong mahinag ito. Okay naman, salamat Mr. Elmer Anaiso babagya po ng imo kapanis kan Honorable Mayet Kapagalan. Susap na mga